Huy, ba't ka nagmumuni-muni dyan? Thank you, neighbor. Thank you, neighbor. Pinakamababa. 25. 25. 97. Sure na? Sure. 27. Pero po mga Pinoy na doktor dun sa nag-handle din po dun sa Kambal. Daming bigay ni neighbor. Si Manong Andres. 17 days after po sila nagpapagaling. Si Maurice po, mabilis po yung kanyang naging recovery. And unti-unti na po bumabalik yung kanyang dating sigla na kung ano siya dati, good po siya ngayon na